Wala nang intro-intro. Ramdam nilang hindi yun naniwala sa mga kwento ni Tatay Dadoy. Bagkus parang napagkamalan pa nitong baliw si Tatay Dadoy. Pero ayos lang yon. Ang importante, nasusolusyonan ni Tatay Dadoy yung mga nangyayaring kapestihan sa lupa niya. Tsaka dito din nila napagtanto lahat na hindi lang pala sa lupain ni Tatay Dadoy namimeste yung mga aswang na yon, maging sa mga katabi din niyang lupain. O baka nga hindi lang doon, di ba? Nung nakarating sila sa bahay, mga bandang 3:00 na ng hapon yun Niyaya silang kumain ni Uklang. Pero parang balisa ito. Yun lang yung unang beses na nangyari kay Uklang yun. Sa loob ng 1 linggo niyang pananatili sa kubo ni Tatay Dadoy. Ang sama agad ng titig ni Tatay Fernando dito. Kasi nga, duda pa rin siya, di ba? Nilagang kamote lang naman yung inaalok sa kanila. Bumulong si Tatay Fernando sa lola ko ng, "Nang, baka kamay na ng tao to ha. Hintayin natin si Tatay Dadoy kumain." Si Tatay Dadoy, pag-abot pa lang ng kamote, kinain ka agad niya. Wala nang intro-intro. Nung nakita nilang ganun, kumain na din sila. Habang kumakain sila, nakwento ni Tatay Dadoy kay Uklang na nakita niya yung isang kamag-anak ng asawa niya sa dulo ng bukid. At nagsabi yon na bumalik na siya sa kanila. Tulala lang si Uklang at hindi ito makasagot. Tanong ni Tatay Dadoy dito, "Anong pasya mo, Manang? Sasama ka ba pabalik doon?" Sagot ni Uklang, "Hindi. Hihintayin ko si Sedes. Kaya pala kanina pa, pakiramdam ko nang hihina na ako. Siguro, may ginawa na namang ritual yung mga yon para sa akin." Nung sumagot ng ganyan si Uklang, tumakbo si Tatay Dadoy sa tapat ng kubo nila. Tapos naghukay ito ng mababaw. 3 magkakahiwalay na hukay yun. Tapos pumunta siya sa likod ng kubo at naghukay din doon. 3 butas din. Bumalik si Tatay Dadoy sa loob ng kubo. Tapos may kinuha siyang maliit na kahon. Hindi na nakita ng lola ko kung anong laman Pero binaon ni Tatay Dadoy yon sa mga tinanim niyang hukay. Bago niya ilibing, inuusalan niya muna yon. Matapos yan, umupo si Tatay Dadoy sa labas ng kubo. Tanong niya kay Uklang, "Manang, may nakikita ka ba?" Hindi sumasagot si Uklang. Tulala lang ito na nakatitig sa labas ng kubo. Hinihintay nila itong sumagot. Nang nagsalita ito ng, "Doy, sino yang mga yan? Nakakatakot yung mga itsura. Hindi ba yan lalapit sa akin? Kasi galit sila Ang sabi lang ni Tatay Dadoy, hindi siya gagalawin nun. Pero magsisilbing pangsamantalang depensa nila yon kung sakaling merong mangungulit sa bahay nila. Kaso lang, hindi yun ganun katibay. Kaya niya nasabing pangsamantala lang.
Nakahinga ng maluwag si Uklang nun. Tapos nangako ito kay Tatay Dadoy na lahat ng sinabi ni Mamang sa kanya, susundin niya kahit ano pang mangyari. Gusto niya kasi talagang gumaling. Matapos ang maghapon na yon hanggang gabi, wala namang nangyaring kakaiba. Kinaumagahan, inutusan ni Tatay Dadoy yung lola ko na ituon muna yung atensyon nila sa mga alaga nitong pato, bibe, pabo at itik. Ang sabi ni Tatay Dadoy, pastulin nila yon hanggang sa may ilog. Tapos iwanan nila kahit mga 30 minutos lang para doon na din maliligo yung mga yon tsaka kakain. Mahilig kasi yung mga yun sa mga maliliit na ulang. Natuwa naman yung lola ko kasi makakapunta na naman sila sa ilog eh. Maglalaro na naman sila doon. Hanggang sa isiningit ni Tatay Dadoy na huwag silang gaanong magbababad sa ilog. Delikado pa. Kaya kapag naiwan na nila doon yung mga alaga niya, umalis sila kaagad. Tapos balikan na lang nila pagtapos na yung 30 minutos. Medyo dismayado yung grupo kasi akala nila makakaligo na naman sila. Sumunod na lang sila kay Tatay Dadoy. Nagtataka sila kasi ang talagang gumagawa nun, yung isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Pero hindi na nila nakikita yon sa bukid. Hindi naman nila alam kung ano ang nangyari. Pero may sabi-sabi na nadagit daw yon ng isang wakwak. At nangyari yung insidente na yon nung kasalukuyan niyang pinapakain yung mga alaga ni Tatay Dadoy. Makalipas ang 1 linggo, nung pakakawala na sana nila yung mga alaga ni Tatay Dadoy, inawat sila nito. Tapos pumasok siya sa loob ng kulungan ng mga hayop niya. Nagtataka si Tatay Dadoy kasi halos mag-iisang buwan nang hindi nangingitlog yung mga pato at itik niya. Dati-rati, halos araw-araw nangingitlog yung mga yun. Inuulam pa nga nila, di ba? Medyo napapaisip si Tatay Dadoy. May nakita man siyang itlog sa kulungan. Iilang piraso lang. Hindi tulad dati na halos ipamigay niya yon kasi nga sobrang dami. Ang sabi niya sa grupo, sige, dalhin niyo lahat yan sa ilog. Pero yung mga itik at pato lang muna. Samahan niyo din muna sila. Natuwa yung grupo kasi makakalangoy na sila sa ilog eh. Nung kasalukuyang nasa ilog na sila kasama yung mga pato at itik, pinuwesto nila yon sa mababaw lang na parte. Tapos silang grupo, doon sila lumangoy sa malalim na parte ng ilog. Maya-maya pa, narinig nilang nag-iiyakan yung mga yon. Medyo malayo sila kung nasaan yung mga itik at pato eh. Tinakbo nila para tingnan kung ano ang nangyayari. Doon nila nakita na merong 2 lalaki at 1 babae ang nanggugulat sa mga yon. Gumagamit sila ng tuyong dahon ng nyog. Tapos hinahampas nila yon sa ilog para magulat yung mga pato at itik. Ayon kasi sa lola ko, kapag nagugulat ang pato, itik, bibe o maski manok,
yung araw na mangingitlog yan, matitigil. Gawa ng para silang nakukunan. Oh, yung merong mga farm dyan ng itlog oh. Baka naman nakaka-relate kayo sa sinasabi ng lola ko. Comment nyo naman sa baba kung tama. Tumakbo yung grupo para sitahin yung tatlo. Ang sabi ni Henry doon sa lalaki, "Nung, anong ginagawa nyo? Mga alaga namin yan eh. Bakit nyo namang ginugulat?" Sagot nung lalaki sa kanya, "Eh bakit? May problema? Lalaban ka? Ha?" Eh ang tatangkad, walang palag si Henry. Pinabayaan na lang niya. Maya-maya din, umalis kaagad yung tatlo. Patawa-tawa pa yung mga yon habang papalayo sa kanila. Pero yung isang babae, nanatiling nakatitig sa kanila habang nasa tawid ilog ito. Nanlilisik ang mga mata nun at para bang meron siyang inuusal. Pagbalik ng tingin ng lola ko rito, wala na. Dito na nagsimulang bugawin ng lola ko yung mga alaga ni Tatay Dadoy papauwi. Habang ginagawa niya yan, sa itaas nilang grupo, nakakaramdam sila na para bang merong lumilipad. Ultimo yung mga alaga ni Tatay Dadoy ay natataranta na rin. Mabuti na lang, meron silang kawayan na merong puting tela para doon susunod yung mga pato at itik. Tumatakbo si Tatay Fernando kasunod ng mga alaga ni Tatay Dadoy. Kaso lang, yung lumilipad sa itaas nila, pabilis naman ang pabilis. Nararamdaman nila na merong matadagit sa kanila. Nang bigla na lang, may sumigaw ng napakalakas at parabang tumalsik ito sa malayo. Pagtingin nila sa harapan nila, nandoon si Tatay Dadoy na may hawak-hawak na mahabang kawayan. Tapos yung porma ng katawan nito, akala mo kahagis niya lang ng kung ano. Agad-agad pumunta sila kay Tatay Dadoy at sinabi nila ang lahat ng nakita nila. Ang sabi nito sa kanila, maski siya, nakita niya yung tatlo. Sayang lang at hindi niya yun naabutan. Pero yung wakwak, sinibat niya yun at tinamaan niya sa bunganga. Hindi na yun makakabalik doon. Gawa ng yung kawayan pala na hawak-hawak niya, yung kaputol nun, yun yung pinangsibat niya sa wakwak. Tapos yung kalahating hawak niya, susunugin niya yon para unti-unting mamatay yung wakwak na yon. Matapos yan, naglakad na sila pabalik sa kubo ni Tatay Dadoy. Ang sabi nito sa kanila, nabawi na rin niya yung tauhan niyang biniktima nung wakwak na yon. Pero hindi pa siya titigil hanggat hindi niya napapatay yung asawa nun. Nagkalat na talaga sa lupain niya yung iba't ibang lahi ng mga aswang. Ultimo yung lahi ng asawa ni Uklang, nakikisali na rin. Gawa ng yung isang lalaki pala na nasa ilog, kamag-anak ng asawa ni Uklang yon. Kaya ang bili niya sa grupo, bukas na bukas,
Nagpapahinga muna sila. Pero sa susunod na araw, dalhin nila yung mga alaga niya sa sapa. Doon nila pakainin at paliguin. Kinabukasan, pansin ng lola ko na parang nakayuko at may kinakain si Kabang at si Puti sa gilid ng bahay nila. Nilapitan niya. Paghawak niya sa mga ito, wala namang kinakain pero parang nakayuko talaga. Yun bang mataas yung sa may puweta nila tapos mababa yung sa harapan? Natakot yung lola ko. Kaya sinabi niya yon kay Tatay Dadoy. Ang sagot lang sa kanya ni Tatay Dadoy, baka namamalikmata lang siya. Sa takot ng lola ko, buong araw niyang hindi hiniwalay sa kanya si Kabang at si Puti. Maski sa loob ng bahay nila, kasama niya yon. Pagpatak ng tanghali, nagpapahinga silang lahat sa loob ng kubo, maliban sa lola ko. Kasi nilalaro niya yung dalawang tuta niya eh. Lumapit sa kanya si Uklang. Tapos bumulong ito ng, "Oy, tuta." Napaatras yung lola ko tapos pagtingin niya sa mukha ni Uklang, para ba itong naglalaway at takam na takam sa mga tuta niya. Nang bigla na lang itong tumawa at ang sabi sa kanya, nagbibiro lang siya. Pero maganda yung mga alaga niyang tuta. Nakakatuwa. Naaalala niya na may mga ganong itsura ng tuta din, yung mga kamag-anak ng asawa niya. Pero palagi nila yung pinapalo at basta-basta na lang hinahagis kung saan-saan. Matapos nilang mag-usap ni Uklang, lumabas na lang yung lola ko at doon niya nilaro yung mga tuta niya. Wala namang nangyaring kakaiba nung araw na yon. Kinabukasan, niyaya na niya yung grupo na dalhin na yung mga alaga ni Tatay Dadoy sa sapa na malapit lang sa kanila. Ilang minuto na silang nandoon. Halos patapos na nga eh. Nang bigla na namang nagdatingan yung mga nanggugulat sa mga alaga ni Tatay Dadoy. Pero sa pagkakataong ito, marami na sila at puro mga lalaki na. Mga nasa 6 o 7 na yung bilang. Tapos tawa ng tawa yung mga yon, habang paulit-ulit nilang ginugulat yung mga alaga ni Tatay Dadoy. Hindi na nakatiis si Henry. Sumigaw na siya. Ang sabi niya, kapag hindi pa sila tumigil, babatuhin na niya sila. Nung oras na yon, maraming kasama yung lola ko eh. Ando doon din yung mga anak ng ibang tauhan ni Tatay Dadoy. Kaso lang, nagtakbuhan yung mga yon. Tapos panay ang sambit nila ng, "Aswang! Aswang yang mga yan!" Sa paningin nila, mga mukhang tao lang naman. Hindi sila natakot, tsaka wala naman yung baho na naaamoy ng lola ko sa mga aswang. Kaya pakiramdam niya, mga tao lang talaga yon. Pumulot na ng bato si Tatay Fernando para ibala sa tirador niya. Kasi naglalakad na yung mga yon papalapit sa kanila eh. Nakaasinta na si Tatay Fernando doon sa isang maliit na lalaki. Nanatili itong nakatitig sa kanila. Pero yung ibang mga kasama nito, pumupulot na ng mga itik. Yun bang pinapamukha pa nila na ninanakawan sila ng mga ito ng harap-harapan.
Dahan-dahan nang naglalakad yung mga yon papalapit sa kanila. Nang nabitawan ni Tatay Fernando yung tirador niya. Kasi maputik yung kamay niya eh. Tinamaan sa ulo yung maliit na lalaki. Maniwala kayo o hindi, ni hindi man lang ito natinag. Dito na nagsimulang maamoy ng lola ko yung napakalansa at napakabahong amoy. Halos maduwal-duwal silang grupo. Tumingin si Henry sa kanya na para bang sumisenyas ito na tumakbo na. Walang sabi-sabi. Hinagis ni Henry yung hawak-hawak niyang bato sa lalaking pinakamalapit sa kanila. Napaatras yun tapos natumba. Sabay silang tumakbo ng lola ko. Kaso lang, si Tatay Fernando naiwan. Nakita ng lola ko na nakaupo ito sa putik habang nanginginig ang buong katawan at tila ba takot na takot siya doon sa lalaking maliit na tinamaan niya ng tirador. Imbis na nakatakbo na sila ng malayo, no choice sila. Kailangan nilang balikan si Tatay Fernando. Nung nabalikan na nila ito, pilit nilang pinapatayo yun pero wala. Hindi na niya kaya. Ayan na. Ang lapit na nung mga kalalakihan sa kanila. Yung lola ko, kinarga na nung lalaking maliit. Tapos, meron itong pinaamoy sa kanya. Ang sabi ng lola ko, sobrang sakit sa sentido nung amoy. Parang binabarena yung ulo niya. Unti-unti nang... Okay, kita-kits tayo sa Gapasan 6 finale. Yun lang. Salamat.